views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Balitang balita, King Labuat Kapampangan. Kwentuda ring memalen emu dapat palampasan. Serbisyo publikong wasang-wasang. Digdo nakakabalen at gumising king katutuan. Uling abak na balen. Abak na balen. Good morning everyone. Good morning probinsya Pampanga pong Central Luzon. Yako po JM De Susi, kaya ko italasuyo ng ating pusong makabalen. Kilong po Paulo G. Santos. Yako pa po'y akayabe yung yening abak. 7 na po ning 2024, aldo na po ning Miyerkules. Ayan. Baitaw po kayo, kumusta kayo kabalen? Kumusta po yung tutudyo? Kumusta po yung pamag-almusalyo? Pero ngayon, hindi nga mamag-comment kayo katamong Facebook live, kayo nga CLTV36 Facebook page. Shout out tala pa tunggal-tunggal. O ini Manal Bea naman, kaya katamong kaluguran. Good morning kaya ka shout out Marvin Morcado na po ning Syudad ng Angeles. Beto tayo mo naman kaluguran nini. Makayantabaya po kaya katamong programa ngayon abak para po kayo nga bisang ating pa-shout out. Mag-comment kayo mo po kayo Facebook Live tamo ban kanita. Ada kay Mia detang buri yung pabati, detang buri yung pa-shoutout, kapamilya nyo naman, kaluguran nyo la. O detang kaluguran tamo na manalbe mo naman kayo CLTV 36. Ayan. Yung yako ko tanyo ko, yako okay may tudtud ko, kumpleto ko tudtud, niya naman medyo energetic, tamo ngayon abak na. Ini manal ba yan naman? Shout out kaya ka Jake Ginto, good morning, good morning! Ayan, para naman kaya katamong kayabe, magbiyahe na papunta king eskwela, unin syempre magbalik na po ing pamaglub na rin estudyante ka ring eskwela, na po syempre rin kaya katamong Talapagobra. Amumunta mo naman karing karelang kanya-kanyang opisina. Maya payabak po kayo nga, mimingat kayo. At nung buli yung kaya, balo nung kumusta po yung traffic situation para karing lalabas king North Luzon Expressway. Ayan, ipakit tayo. Kumusta ba, Josh, ing traffic situation? Ngayon 7:39 na ning August 7, 2024. Laban tayo po. Ayan. Paano naman po king upper left corner na po ning katamong screen. Akat tayo po ing Balintawak Toll Plaza. Continuous pa rin po ing traffic ken. Or ala pa ring traffic. I'm sorry, ala pa ring traffic traffic build up ken. Kaya naman siping na kaya ni bandang libutad upper portion. Ing portion na po ning Valenzuela. Ala pa rin pong traffic build-up ken, continuous na pa rin po ing pamagdaroy na ning traffic o daring sa ken-ken. Kaya naman po upper right corner na po ning kaya kayong screen, akit taya ing Mindanao Toll Plaza. Ayan, sundo-sundo na pa mo rin ding sa ken, anyapin po haya-haya pa rin ning kaya katamong biyahe. Kanya namang lower left, ing may Kawayan Interchange, makanta mo naman, ala pa rin pong traffic build-up. Kaya namang lower center tamo ing Bocaue Toll Plaza. Yan, masanting-santing pa yung situation tamo ngayon 7:40 na ning abak. At syempre, ining kaya ni pinakatauliking San Fernando Interchange. Ayan, lupang alapang masyadong sakyan. Adadalan niya naman para karing sablang lumabas kay North Luzon Expressway, papuntang Metro Manila, o rin namang pabalik. Ayan, hayahay ko'y pabiyahe, alapang asahan at traffic. Pero siyempre, pasigurado po, bagya-bagya, mag-traffic build-up na ken. Pero sana alin naman ban kanita, masayaya, in kaya katamong pamagbiyahe. Ayan. Hanaping Paulo G. Santos, Manal Bea naman, uling atipong aliwang misyon ngayon ng Aldo. Paulo G, good morning! Abak na balen! Yaka magalala ko, yang yako pang bala kayo ng programa tamo. At idakit tamo ring sablang impormasyon na kailangang abalo ang pong damdaman. Daring kaya katamong memalen alimok kayo ng probinsya Pampanga, nunay naking rehiyong Central Luzon. Ayan naman para naman ngayon syempre milabasa na Paromingo o detang milabasa ng Aldo Mamanuran. JM De Jesus, CLTV ang pagpag-asa. Nano kaya? Kumusta ang sitwasyon or weather situation
ngayong August 7, 2024. Muran ba o maldo? Lawenta mo kining idake na pong balita, pong impormasyon ning weather specialist sa puning Pag-asa, i-Obet Badrina. Magandang umaga ng Miyerkules sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong August 7, 2024. Narito yung ating latest satellite images. Makikita natin na meron pa rin tayong low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Huli natin itong namataan 565 kilometers northeast na extreme northern Luzon. So sa kasalukuyan, basta pinakahuling datos natin, medyo malit pa rin yung tsansa na ito ay maging bagyo at wala pa rin itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Samantala, meron tayong nabuong bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ito ay nasa tropical depression category na po. Ang ibig sabihin nito sa iba't ibang mga kategorya ng mga bagyo, yung tropical depression, yung pinakamahina, unang kategorya ng mga tropical cyclone. Mapapansin natin, wala pang local name itong tropical depression dahil ito ay nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Wala rin itong international name dahil ang mga bagyo na nasa tropical storm category, yung mga bagyo na binibigyan natin ng international names. So, sa ngayon, isa pa lamang siyang tropical depression mula low pressure area, naging tropical depression na or naging isang bagyo na nga itong low pressure area na huling namataan, mahigit 2,000 kilometro east, northeast, extreme northern Luzon. Muli, nasa labas ito ng Philippine Area of Responsibility. Walang direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa at ang kanyang lakas ay nasa 55 kilometers per hour at ang pagbugso niya ay nasa 70 kilometers per hour. Halos stationary o hindi masyadong kumikilos itong bagyong ito. Pero inaasahan natin na sa mga susunod na araw ito ay kikilos patungo sa may bahagi naman ng bansang Japan. At wala rin direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa itong tropical depression na nasa labas ng Philippine Area of Responsibility. Maliit din yung tsansa na ito ay pumasok ng Philippine Area of Responsibility. Ayan, ikita mo ating tropical depression pero ang naman po king Department of Science and Technology Pag-asa, ali naman po kano ini makaapekto king kaya katamong bangsa uling aliya po malika po yung kay madita ka po yung chance ng nung po king Philippine Area of Responsibility pero patuloy mi pong pailala kaya kayo nung Aldo do kayo pong mama ko mamagbiyahe ako po mama ko payong ako po mama ko botas uling balayo naman po ditak mo pong kauran ng po ditak mo pong adapin miya mo yung tugakada lumbog na po, especially kining lusyodod na po ning San Fernando nung ay lalapit amila basa na milyari last week ay nuko, kabalen. Experience kaya rin po ito, may stock ko rin po king Kayal Bugan, ako po may kauli kagad. Pero para naman, karing manenaya, kumusta kaya kay ipalitan? King dolyar pong aliwa pang conversion na ning pera kining mabilog gayato. Ayan, Josh, pakita nila para karing may katanggap ng ayuda o padala karing kaya karelang pamilya. Pakita nila, kumusta ba ing latest conversion na ning dolyar? Lawenta mo. Ayan, para naman king dollars, ing meto nga dolyar, katumbas na po ning 57.81 pesos. Ayan. Para naman po king Japanese yen, 0.4014. Ayan, king UK pound naman, 73.9150. Hong Kong dollar, 7.4264. Para naman king Saudi Riyal, 15.4103. Ayan, king UAE dirham naman, 15.7489. Ing Euro, 63.3648. In Korean won naman, 0.0423. Ayan, ang point Chinese yuan, 8.1016. Ayan, para naman karingega na ganang bisa ng palibeng pera. Ayan, munta na kayo karing pera malapit na maglibeng pera ban kanita naman makapag-shopping na kayo. Apong makapag-grocery na kayo, apong makapanyali ng bakalan. Ning kaya kayong anak o kaya naman di bakalan nyo papunta king opisina. Ayan, ngayon naman,
Para naman po karing maninayin mo naman na makapandilo na bang ining abak o po tambayo lalungob at ibang pa water interruption or water supply problem ngayong Aldo August 7, 2024. As of 7:46, Josh, pakitalan ano kaya yung water interruption ngayong Aldo? Ayan, para naman po king prime water interruption schedule. August 7, 2024, ngayon pong Aldo, Wednesday. Nanong oras yan, JM Jesus? 1 p.m. to 4:30 p.m. Nanong rason at ipong flushing activity, no ka rin? Kani pong partina po ning Lubao, Pampanga, king Barangay Remedios and San Jose, Gumi. Ayan, next, para naman po king water interruption schedule naman, prime water ulit. Kapilan, August 7 to 8, 2024, Wednesday to Thursday, 9 p.m. to 5 a.m. Night shift kaning water interruption schedule. Tamo, at mo na mag-flushing activity. Ken po nga party na po ning Mabalacat City, Pampanga. No ka rin specifically, king Sitio Macabacle, Cadenang Cristal, Sitio Maluyos, Barangay Bicol, Talimindok, and Marcons Phase 1 and 2. Ayan, para naman po king pakatlo tamong water interruption schedule, August 7 to 8 mo naman, Wednesday to Thursday, 9 p.m. to 5 a.m. Ayan naman, bayo mag 9 p.m. Andilo na kayo kanya, nuling hala na kayong danom. O yan, manimbak na kayong danom, at mo namang flushing activity, king parts of Mabalacat City, Pampanga, specifically, king Barangay Tabon and Sitio Dungan. Ayan, para naman king kaya katamong power interruption, natin mo naman king Svelapco, August 7, 2024, Wednesday, 8:30. Ayan, natin kayo pang mapilang minuto, uling 7:48 pa, 8:30 a.m. to 12:30 p.m. Reconfiguration of primary lines. Kani po nga City of San Fernando, Pampanga, no, Cariña Bandayan, kani po nga Florida Residences. Ayan. May naman po, para naman po karing sablang mag-comment, shout out tala pa. Ayan, abak na balen, good morning Kuya Hen at Suya Phuket lang kay. Metong po karing kaya beta mo king programang abak na balen. Ayan, abak na balen, good morning mo naman Kang Ray Bin. Ayan, karing sablang bisang magpa-shout out na pong kain mamag-commenta na po. Pero para naman po karing mag-almusal pa ang pong mag-ready na king kaya kayong pamaglub king eskwela, karing kaya kayong pamagbakal na rin kaya kayong anak mag-aral. Ampo, nung ikayo man mismo, bisa kayong lungubati magbakal uling syempre. Ako personally, di ba, Ashbas, basta tinging lulub na magdala na kamong bakal kaysa gumasos ka pa karing kantina pong border ka pa karing online platform sa kahit itang applications makanyan. O, good morning kano, Sir Pao. Ma'am, JM Desos. Kano pa kayo po ba yung Sir Paulo? JM Desos ko po, good morning po ka, Ma'am Presi Maniago. Ayan. Ay, dali naman. Para naman kayo bisa mag-almusal, kakita mo. Sarap kung meat products ang hanap nyo. Doon tayo dapat sa sigurado. Yung may tatak ng RMM Meat Shop. Yung mga mahilig sa Prime Dine-In, pwede na magpakasosyal dahil available na sa RMM Meat Shop ang inyong mga panalo nilang steak cut mula sa ribeye at Wagyu beef. Ayan. Panalong-panalo ang RMM Meat Shop dahil may 20 or 20 stores sa bansa mula sa National Capital Region at dito sa atin sa Mabalacat at sa San Fernando at sa Guagua, Pampanga. Kaya naman ako personally masasabi ko, ang sarap talaga. Yan. Nakikita natin mga produkto ng RM sa inyong mga screens. Ayan, at syempre papakita din natin. Meron tayong pinadala dito sa ating opisina. Ipapakita natin. Ito po ay ribeye, di ba? Ribeye na steaks. Ayan, para sa lahat ng gustong makabili at makatikim nito. Ash, kaya mo na kanya ni magkaita mo salt and pepper. Basta dito salt and pepper. Ban kanita mag-almusal ta na Kuya Henry o sa lahat ng mga para maganda ang ating Wednesday morning. Para sa lahat po, ito po ay mga produkto ng RMM Meat Shop. Ayan, meron po tayo sa Mabalacat, San Fernando at Guagua, Pampanga. Ang ganda po ng mga products nila. Ayan!
mag-almusal tayo na kanyan. Mag-gap kami po, ay kami mama ko, at magbalik ya po. Ayun po, sorry, ini pong contact para kaling sa bulang bisang baka sali ka rin produkto na po ng RMM Meat Shop. Ayun po yung contact number na 0908-815-6271. O yan, picturean nyo na yung screen. Uling balo ko, medyo metakam na kayo kitang almusal may ngayon abak din ng rib eye steak na ng RMM Meat Shop. Ayan. E ko po mama ko, kabang maka-break tamo luto mo dito steak na. 2 minutes yamoy ni balik tayo. Okay? E ko po mama ko, yako po yung JM Desos at yapin po iniing abak na balen. Ayan, good morning, good morning, good morning, Kamalen. Pasibayo ako po yung JM Desos, kingilaglag yun na pong Paulo G. Santos. Yako pa po nga kaya ba yung ening Wednesday morning, August 7, 2024. And ngeni po, it's already 7:56 a.m. At para naman po kaling sa Blang Manal Becky kaya katamang Facebook page sa Poking Free TV, maya payabakan po kaya kayo. At shoutout mo naman na Kenny Manal Beta mo, Idel Manuge. Ating ko, good morning, good morning.
Mga nakalmusal balo ko medyo maranon mo naman ni kaya kang obra. At para naman ka rin sa blang bisang ating pa-shoutout ang po ang ating bisang pabati. Mag-comment na kayo ban kanita abati tala kening live tamo. Para naman po kayong balitang akalap na po ng CLTV 36 News Team. Ako pa magalala, uling ngayon po kakalingwan, idakay na po kaya kayo. Ring sa blang informasyon na kailangan yung abalo ngayon August 7, 2024. Para kikakatamong headlines, Comprehensive Land Use Planning San Fernando, dapat yung panigaralan katukida ring serye ning flash flood. Agpang kang Vice Mayor BJ Lagman. Ayan na, Kapitolyo at Starkey Hearing Foundation, mimielang hearing aid at aliwa pang ear health assistance karing kabalen. Ayan, Police Regional Office 3, wala pa raw na monitor na ibang Pogo Hub sa Central Luzon maliban sa mga nauna ng na-raid. GKD labels at CLTV 36 naghahanap ng bagong P-pop girl group. At satellite voters registration, idaw nening Comelec San Fernando ngening bulan na ning Agosto. Ayan, para kimumuna tamong balita, magumpisa na po ka ring high-rise building king dane ning Jose Abad Santos Avenue king Barangay San Jose at vertical residential structure king Del Carmen ding darakala commercial spaces king Capitol Boulevard ing Minono Industrial Zone king Del Rosario at ang gana king Tokito king Real Estate Development king mata sa portion na ning syudad o ing area sakop ning Barangay Sindalan, Sagin, Baliti at Telabastagan. Ayan, tutong daka na development king syudad ning San Fernando at pauli na nini, manwala yay Vice Mayor BJ Lagman at dapat na yung panigaralan pa si Bayang Comprehensive Land Use Plan o CLUP ning syudad 2016 para may pasa. Syudad San Fernando, ang sinusundan nating Comprehensive Land Use Plan or the CLUP is based on the 2016. No? So we asked the new administration, including us, to revisit, no? Kasi 2016 and 2024 medyo ano po, no? Medyo mahaba-haba na ang tinakbo ng panahon. Mayakit king CLUP ing partisyon daring mga ragula portion ning Gabon king Metong Abalen. At uling tuturing ding sentro emo ni Pampanga nunay mabilog a Central Luzon ing San Fernando, taga na kanong megi mabilis ing urbanisasyon. As a prime city and a regional center, no, the heart of Central Luzon, talagang ang Syudad San Fernando po a destination for migration, no, ng ating mga kababayan. We have a lot of kababayan na dito pinili mag-settle. So marami ho tayong residential area, no. Majority of our land are being utilized as residential. And ang challenge ho, no, is how to balance. Ayan, agpang naman kalagman at sunoy king maigit 11,200 ng business establishments king San Fernando at tutong magdala ng progreso rin king ekonomiya. Sumagit na nini, kano dapat pangaburen, ingid dong kalikasan bang kanita, aiwasan mo naman ing maralas sa kalamidad. Ang kaakibat po nito dapat i-balance nga po, no, sa ating environment. So based on the budgeting, on the 5% calamity fund, disaster fund, no, a certain percentage, no, yung 30% ho noon of the 120 million, the 30% goes to the quick response, no, and then the remaining 70%, around 90 million, papunta ho doon sa preparedness. And out of the preparedness, 10 million we set aside for the cleanup po ng mga waterways.
Samantala, metong naman kano karing akakit ng solusyon lagban king Albuking syudad, Impamagri Channel king Danom king syudad San Fernando River, papunta king Santo Tomas, San Fernando Tail Dike. Mupin na maulaga kanu ing koordinasyon karing kasiping Dangbalen. In flow na ning Danom along from the upstream going down, ing sapo po kasi is the San Fernando River. So anya po karinya may kabit na install itang kay katamong pumping station going to the Tail Dike. And Tail Dike po kasi controlled ja po ing ala pong community ala pong baleng mapeperwisyo inside the dike. The reason why karin po ing outfall. So as a courtesy po karening kay katamong adjacent or karening downstream tamon like ing Santo Tomas, ampo pa po ring other Minalin. Karen niya po ing flow but kailangan ita pong pamagluwal is regulated pa rin. Panaligan na kanungin ning San Fernando LGU ang execution na ning drainage system, master planning Department of Public Works and Highways o DPWH. Muking syudad dunay patiking kareng kasiping Balen ning Bacolor at Santo Tomas sa tagbaking DPWH. Umpisan da ning banwa. Etong po karing maging problema last week, yako personally, nandit po sinabi ko na experience tayo mo naman ining amanalbog uling mapilan mo kahit mapilan mo sigurong oras ing pabanuran. Grabe na po ing albuga din na Santa Muya. Ako po may stranded ko po king Barangay Santo Niño. Nung baloye po itang bayong establishment ka rin at lupong oras. Ako po may kahuli. 3 hours ko manin na ibanta mag-subside itang danom. Pero syempre, ini masating ang pisabihan ini at gagawan da ng aksyon. Naning nakaloko na kapanibala na po ning City of San Fernando po ning Department of Public Works and Highways. Ayan, para naman po ka ring alipa rehistradong kay botante kening San Fernando naman po. Ayan, ang timong pamagsadya para karing king darat ng eleksyon king Mayo ning tutuking banwa. Makasadyayang midaw ning satellite registration in Commission on Elections San Fernando, Pampanga karing miyayaliwang lugar king syudad. Para karing first time voters sa EPA mag-rehistro o karing dati ng botante bisang mag-transfer o mag-update registration, malyari kong muntaking Robinsons, Star Mills, King Webis, August 8. Kinabukasan naman August 9 at Suya King Santa Teresita Barangay Halling Commissions on Election. August 10 naman, King San Juan Barangay Hall at King August 13 to 15 naman, King SM City Telabastagan. August 16, Mika Satellite Registration mo naman king Pampanga High School. August 17, Montano man king Malpitic Barangay Hall. August 20 to 22, ang pong 27 to 29, king SM San Fernando Downtown. San Fernando Jail District naman king August 23. Kabang August 24 naman, king Lourdes Heights, king Barangay del Rosario. August 30 naman po king University of the Assumption at August 31 king De La Paz Norte Barangay Hall. Pagganakano naman po ning COMELEC karing sablambisang parehistro, yung nakakalingwan na magdalang metong valid ID. Pakasaraya naman po yung Office of the Election Officer ning syudad, kabang ongoing yaing satellite registration. Para naman po king aliwa pang balita, meron pa tiyang ribbon cutting at turnover ceremony para karing state-of-the-art computer laboratories ng Angeles City National High School. Penny muna na po ning karelang alkalde Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. niting milabasa na Martes, August 6. Adwalang kwarto ng computer laboratory king misabing eskwela, ing balang laboratorio atin yung 40 computer, atin muna mga computer tables, chairs, printer, air conditioning units, smart televisions, ampong fiber optics internet connection. Agpang kang Mayor Lazatin, nasa nang mas mabiyasa ring estudyante karing kebalwa na kailangan para kin digital age.
Ayan! Isa po sa mga naging highlight ng ikatlong State of the Nation address o sona ni President Ferdinand Marcos Jr. noong July 2022. At bilang pagtalima sa atas ng Pangulo, mas pinaghigpit daw ng Police Regional Office 3 ang kanilang pagbabantay sa mga establishmento sa rehiyon na posibleng pamugaran ng mga Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Make sure na we will follow to the letter kung ano man yung directive nila. Although hindi man kami ang primary office responsible for that banning of POGO on our level, ang magagawa namin is to coordinate with the local chief executive, the PAGCOR, the Bureau of Immigration, and especially in monitoring yung mga establishment na pwedeng makapag-flourish yung POGO operation. Yan, bukod sa illegal na POGO hub noon sa Clark, ang kontrobersyal na Baufo compound sa Bamban-Tarlac at ang pinakamalaking POGO hub sa bansa na nasa Porac, Pampanga, wala pa raw ibang namomonitor na POGO ngayon ang kapulisan ng Central Luzon. So yun yung sinisiguro natin na hindi magkaroon ng resurgence yung POGO operation dito. Of course, hindi naman namin kaya gawin yan sa level namin. Hindi namin pwedeng sabihin saklawan. Hindi namin pwedeng saklawan yung mga functions din ng ibang opisina. We work in collaboration with all of those agencies, government agencies particularly, para once and for all, matigil na itong illegal POGO or Samantala, matarandang nauna nang sinabi ni House Speaker Martin Romualdez na prioridad ng Kongreso ang pagbabalangkas ng batas para tuluyan ang ipagbawal ang POGO sa bansa. Na opisyal sa Baufo compound sa Bamban at sa Mega POGO Hub sa Porac nito lang Lunes, August 5. Nakikipag-ugnayan na rin daw ang mababang kapulungan kay Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR Chairman Al Tenco na siyang magmamandato ng pagpapatigil sa operasyon ng mga POGO. Klaro si Pangulo, sabi na niya, kikikitaan din natin si Chairman Al Tenco kung anong kailangan niya sa Kongreso kasi kami po ang handang-handa tumulong para itutupad niya yung utos ng Presidente. So that's the role that we are doing. Sa Kongreso kasi may mga pending bills tungkol dito sa pagka-closure. Kausapin natin at pakikinggan din natin si Chairman Al Tenco. Pero ngayon din, kaya meron din kaming mga personal knowledge dito sa ano nangyayari. May mga reports dito na nadidinig din natin. Romualdez na seryoso ang kanyang pinsan na si Pangulong Bongbong Marcos hinggil sa utos itong dapat nang itigil na ang POGO sa bansa sa pagtatapos ng taon. Klaro si Pangulo, sabi na niya, ban na. Pero binibigyan niya si Chairman Al Tenco until the end of the year para ayusin mga nadi-displaced, papawind down at lahat ng mga kailangan gagawin. Ayan, sa Guagua, Pampanga naman po, or sa sa No Manison Island nga rapin, kingal doldobya na ning tao, malyaring milabas sa iya makitalamitam karing kapara na. At king pamakisabi, importante yan mo naman ning pamakiramdam. Inya naman meto nga programa yung dela na ning Provincial Capital na ning Pampanga, Kambing Starkey Hearing Foundation, karing kabale na makiproblema kimbalugbog. Ayan, kilob na ning atlungaldong programang Hear the Difference, Hearing and Aid Assistance for Kapampangan sa mag-umpisa niyan Domingo, August 4 at mepupos ngayon Martes, August 6. Maabot laking 1,500 ding karel ang asopan. Aliya mo mapupus yung programa king libreng konsultasyon, hearing aids at orientation, nuni atin muna mga active care services para karing pasyente. Ayan, ngayon naman po. Ayan naman tayo. Miyaliwala ka rin nga sang kanong bakit ya milalako o mimina yung panamdaman o panamdam ing meto nga individual.
Ayan, samantala, parting experience ni pa mag-volunteer pa mamiyaka sa upan king programa, matulala ka rin puso ring sablang sa sahop king karelang gagawan. Ayan, akit naman ka ring balang timan da ring pasyente ing kaswelong ikwara, kaya rin bidinan hearing aid that may karamdam. Ayan, para naman po kaling sa Balang Manalbe. Kaya katamong live shoutout tala pa. Ayan, Manalbe, Arlene Salonga. Good morning, Arlene. Hulog na ba kayong office? Bibingat kapag on the way na ka. Ayan, Erwin Laksamanay, metong tamong kaluguran mo naman. Good morning, good morning, good morning. Ang pokang Edmond Manulid. Nak, good morning. Mag-almusal na ka naman, Ken. Pero bayo tamo po mag-commercial para syempre karing sa Balang Bisang mag-almusal mo naman manyaman at sinasabi natin, sarap, sarap, sarap. Kung meat products ang hanap nyo, doon tayo sa dapat sigurado yung may tatak ng RMM Meat Shop. Yung mga mahilig sa prime dine-in na pwede magpakasosyal dahil available na sa RMM Meat Shop ang inyong mga panalo nilang steak cut mula ribeye at wagyu beef. Kaya naman panalo ang RMM Meat Shop dahil may 20 stores na sa bansa mula sa National Capital Region at dito sa atin sa Mabalacat, San Fernando at Guagua, Pampanga. Kaya naman, sarap, sarap, sarap. Sarap, sarap. Ayan, mag-almusal na kayo po, Ken Kabalen. At ako po mama ko, uling kabalik tamo at kayo pangaliwang impormasyon ay dake kaya kayo yako pa JM De Jesus at ini po ing Abak na Balen.
Abak na balen, good morning po kaning sablang talapanalbeta mo. Good morning po, Mark Roque, abak na balen, manalbaya po kaya katamong Facebook Live. Ngayon po 8:16 na po ning abak, August 7, 2024. Ito po, magtatagal po tayo para po maintindihan po ng ating buong karehiyon dito sa Central Luzon. Dahil po dito sa mga nagdaang linggo ay nagkaroon po ng malaking epekto ang bagyong Karina at Habagat at marami pong nagdeklara ng state of calamity. At alamin naman po natin ano ba ang ating pwedeng mga makuhang mga tulong mula sa ahensya ng gobyerno, specifically dito po sa ating Social Security System o SSS. At ngayong umaga po ay makasama po natin live dito sa studio ng CLTV 36 si Miss Julie Ann Arellano, ang Senior Communication Analyst po ng SSS Central Luzon. Ma'am Julie Ann, good morning po. Good morning, Sir JM, and mabuting araw din po sa lahat po ng viewers and sa mga nakatutok sa FB Live po natin ngayong umaga. Ayan, Ma'am Julie, kasi isa sa mga usapin natin ngayon ay yung nagdaang kalamidad, bagyong Karina at yung Habagat. At hindi lang po dito sa probinsya ng Pampanga na narasa itong ating kalamidad o itong si bagyong Karina at yung Habagat. Ito po ay kumbaga dito sa buong Luzon din po, hindi lang po sa Central Luzon. At ngayon naman po, ang gusto nating malaman, meron po bang mga loans na pwedeng ma-avail? Specifically, may calamity loan ba? May iba't ibang loan ba na pwedeng ma-avail ng isang tao kung sila ay naapektuhan ng malala dito sa ating nagdaang kalamidad? Yun po ang magandang balita po, nahatid po ng SSS sa lahat po ng mga members po natin. Meron po tayo ngayong Calamity Loan Assistance Program or yung tinatawag po natin na CLAP, particularly yung calamity loan po na maaari pong ma-avail ng ating pong mga members sa lahat po ng mga affected members nitong bagyong Karina. Ayan, narinig natin, meron tayong mga loans or specifically yung calamity loan na nabanggit ni Ma'am Julie Ann na pwede nating ma-avail. Pero Ma'am Julie Ann, for example, ako isang simpleng Pilipino lamang at naapektuhan ako ng bagyo. Ano ba yung mga qualifications upang ako ay makapag-avail nung sinasabi nating calamity loan na ino-offer naman po ng SSS? Ayan, magandang katanungan yan, Sir JM. Unang-una po, dapat yung mga members po ng SSS ay registered na po doon sa my.sss account po nila or doon sa website po ng SSS. Pangalawa po, dapat meron po silang at least 36 months na contribution and dapat ay 6 po doon ay posted for the last 12 months prior po doon sa kanilang application ng calamity loan. And doon naman po sa mga voluntary, self-employed, non-working spouse or OFW members po natin, dapat ay at least 6 months ay posted po bilang doon sa kanilang membership status katulad po ng mga nabanggit ko po kanina. And dapat yung mga members po natin ay declared po yung areas po nila under state of calamity na dinedeklara po ito ng NDRRMC. And dapat wala pa rin po silang final benefits such as retirement and total disability. And dapat po wala rin po silang past due SSS short-term member loans. Pag sinabi po natin, Sir JM, na past due, meaning hindi po sila nakapagbayad ng kanilang loans ng at least 3 months or more doon po sa kanilang loans po. And dapat wala rin po silang outstanding loan restructuring program or calamity loan assistance program ng mga nakaraang application po nila. Ito po kasing loan, Ma'am Julie Ann, napaka-importanteng programa ito para sa ating mga kabalen at mga kapwa Pilipino dahil ang mga nagdaang kalamidad po ay hindi naman po man-made. Ito po ay talaga natural disaster na hindi talaga inaasahan ng bawat isa sa atin at bigla lang pong dumating itong bagyo at syempre, marami naman po sa ating mga Pilipino na medyo hirap din sa buhay at walang extrang budget para kung sakaling sila man ay tamaan ng malaking pag-uulan at itong specifically ito si Bagyong Karina. Sa inyo naman, Ma'am, kumusta ba ang bakit ba kailangan ano ba ang perks and benefits pag sa SSS po sila kumuha ng calamity loan? Dahil syempre, alam naman natin marami naman din umiikot na online loans na mas mabilis at para hindi naman sigurado at hindi naman safe yung mga ganun. Hindi ko naman sinasabi na ito naman ay ito ay illegal. Hindi ko na sinasabi pero ito ay minsan ay nagiging sanhi din po ng pag-i-scam sa ating mga kababayan. Pero ano po ba ang kagandahan nitong calamity loan po ng Social Security System?
Yes sir, unang-una dahil secured po ang mga members po natin kapag sila po ay nag-loan sa SSS. And pangalawa po, ang interest po natin per annum is only 10%. And wala na din pong service fee, wini-waive po natin ang service fee which is 1% po dapat nung kanilang maluloan or net proceed po nila since ito nga po ay calamity. And syempre po pangatlo ay makukuha po nila yung kanilang loan proceeds sa pamamagitan po ng bank account po nila which is dapat po yung ating mga members prior po sa kanilang application ay meron na po silang approved disbursement account enrollment module na ginagawa lamang po online. So ito po yung magandang balita Sir JM dito sa calamity loan ng SSS, no? Hindi na po nila kinakailangan pumunta sa branch once updated po yung kanilang record sa SSS, particularly po yung kanilang address since ang pag-apply po ng calamity loan ay nakadepende po doon sa kanila pong address since dinedeclare po ito ng NDRRMC, yung mga declared areas po natin. So, once updated po yung kanilang records, mag-login lang po sila doon sa kanilang my.sss account and then under ng loans, click lamang po nila yung apply for calamity loan. So, napakasimple and napakabilis po ng proseso nito, Sir JM. So ma'am, mahalaga talaga yung ating online account dito sa SSS upang kung hindi man tayo makapagpunta or if for example, meron tayong mga senior citizens naman na nanonood ngayon at hindi sila masyadong bihasa sa paggamit ng social media or yung mga technology natin, maaari ba silang bumisita sa mga branch ng SSS na malapit sa kanilang mga bahay upang magpatulong dun sa ating mga calamity loan or yung mga, kahit hindi yung mga matatanda na hindi talaga techie, na meron naman mga kabataan katulad ko na hindi rin techie, ano, na pwede ba magpatulong sa SSS upang sila mismo ay tulungan din personally na makapag-file ng calamity loan? Yes po, Sir JM. Bukas na bukas po ang mga offices po ng SSS at meron po tayo dyan na e-center na tutulong at mag-a-assist po doon po sa ating mga members na sabi po ni Sir JM ay hindi talaga techie or wala talagang kakayahan or wala pong mga internet connection sa bahay at mga facilities, no, na pwedeng mag-apply online. So bukas po ang ating opisina, yan, pero sa ngayon po ay sinusunod pa rin po natin yung number coding scheme po natin sa ating mga SSS offices. Kung ang last digit po ng SS number po ng ating mga members is 1 and 2, every Monday po sila pwedeng pumunta. Kung 3 and 4, every Tuesday. Kung 5 and 6, every Wednesday. Kung 7 and 8 naman po, every Thursday. And kung 9 and 0, every Friday po sila pwedeng mag-visit po ng SSS offices natin. Ngayon ma'am, if ever pupunta sila, may kailangan ba silang dalhin? May valid IDs ba na kailangan dalhin? Ano yung mga requirements na kailangan nilang ipasa para matulungan natin sila personally? Kasi yung sa online, for sure. Alam naman nila, makikita nila doon online din kabalin yung mga kailangan nating requirements. Pero para sa lahat po ng Ma'am Julian, sa lahat po ng gustong bumisita sa inyong branch at magpatulong, ano po ang kailangan nila mga dalhin? So basically, kailangan po natin ng 2 valid IDs and kung may other records pa po sila, mga supporting documents such as birth certificate or any other records, pwede po nilang dalhin. And of course, kung wala pa po silang enrolled bank account po dun sa kanilang my.sss account, kinakailangan po nilang magdala po ng ATM card o kaya naman po ay deposit slip para yun po yung gagamitin po natin sa pag-enroll po nila ng kanilang bank account. So mas maganda rin po, meron na po silang available na email address since ayon sa registration po natin online ay kailangan po updated po yung kanilang email address. Ngayon kung hindi naman po ay maaari naman po silang mag-update doon po sa mismong branch. Ma'am Julie, kasi ngayon, laganap din yung mga scams natin sa mga loans, magme-message ang makakatanggap sila ng mga mensahe upang mag-apply daw sila ng loan at ginagamit ng mga scammers itong pagkakataon na ito upang, kumbaga, tulungan daw itong ating mga kabalen at kapwa Pilipino. Ano pong paalala ng SSS dahil ito pong SSS alam naman natin ay safe at ligtas ang pag-calamity loan. Pero ano pong paalala natin para sa lahat po na nagpapanggap po na kung wari SSS sila at bibigay daw ng loan para sa ating mga kababayan? Paano masisigurado na ito ay nanggaling talaga sa SSS? Ayun, mahigpit pong pinapaalalahanan ng SSS no, sa lahat po ng mga members natin, employers and pensioners na kapag nakaka-receive po sila ng email or text message na merong mga links ay wag na wag po natin itong ikiklik or kung meron man po sa inyo nag-o-offer na meron pong kapalit na service fee ay wag din po natin silang papatulan dahil ang serbisyo po ng SSS ay libre. Katulad po ng binanggit namin kanina, kung talagang wala po
kayong kakayahan, maaari po kayo magbisita sa SSS offices po natin and doon po namin i-assist yung ating pong mga members. So, paalala lang po na huwag po tayong magkiklik ng anumang mga links na galing po sa mga messages na hindi po legit galing sa SSS. Sir JM, malalaman natin yun kasi may mga mobile number na lumalabas kapag nag-message sa kanila. Ang SSS po kapag nagpapadala ng message ay hindi po via mobile number dahil ito po ay text blast po, meaning ang lalabas po talaga dyan ay walang number, walang kahit anong information and alam naman po ng mga members siguro natin no, kung ano po yung legit na SSS na nagme-message po sa kanila. Ayan, usually kasi makikita natin, Ma'am Julian, magagaling talaga yung mensahe nakalagay SSS din talaga. Kaya naman walang kawala itong ating mga scammers. Ayan, para sa lahat po sa mga Pilipino, sa lahat po ng ating mga kabalen na natamaan po at nagkaroon ng problema dito sa nagdaang bagyong Karina at Habagat at kayo po ay qualified po na mag-calamity loan. Huwag po magatubiling lumapit sa SSS o kayo naman bumisita sa kanilang website upang sila po mismo ay maka-avail po ng ating magandang programa na nagmula po sa SSS. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Julian, ang senior analyst po ng SSS Central Luzon. Maraming salamat din po, Sir JM. Sir, paalala ko lang, yung ating availment ng calamity loan is until August 24 lamang po. So, Okay. sana makahabol po yung ating mga members. Ayan, August 24, Kabalen at Karehiyon, wag na kayong magpatumpik-tumpik pa kung kailangan nyo talaga ng tulong at financial assistance. Ito po ay magandang programa na po para sa inyo. Maraming salamat po, Ma'am Julian, and good morning. Para naman po sa lahat ng ating mga good news po para sa lahat po ng mga kabalen, sa lahat ng ating taga-subaybay at lalong-lalo na sa mga nangangarap po na maging miyembro ng P-Pop Idol, yung mga gumaganon, yung mga pantropiko, mga pagkakataon nyo na para ipamalas ang inyong talento sa pagsayaw at pagkanta sa pinakabagong programa na mapapanood dito sa CLTV 36. Po ang GKD Labels. Ito po isang entertainment powerhouse. Kasama po ang inyong istasyon, CLTV 36, ay naghahanap ng mga miyembro ng pinakabagong P-pop girl group ng bansa. Kung ikaw ay 17 to 23 years old na driven and passionate about music and performance, pangarap na maging miyembro ng P-pop girl group at handang sumali sa reality show, chance na po ito, kaya naman mag-audition na po kayo. Pumunta lang po sa Facebook page ng CLTV 36 para sa detalye at maaari ring i-scan ang QR code na makikita nyo sa inyong mga TV screens. Ayan, matapos i-fill out ang application form, magpadala ng 2 video ng inyong talent, isa para sa dance category at isa para sa singing and or mag-rap din kayo, pwede din po. Ayan, maaari din po magsumite ng inyong entry hanggang August 19. Kaya para sa mga talented Filipinas nationwide, mag-audition na at baka ikaw na ang susunod na P-pop idol. Ayan, para naman po, bago po namin kayo hayaan at ngayong araw na ito ay syempre mag-aalmusal muna tayo lahat. At ano pa ba ang magandang almusal kundi ang sarap. Kung meat products ang hanap nyo ngayong morning o itong mga susunod na araw, doon tayo sa dapat sigurado at yung may tatak na RMM Meat Shop. Yung mga mahilig sa prime dine-in, pwede na magpakasosyal dahil available na sa RMM Meat Shop yung panalo nilang steak cut mula ribeye at wagyu beef. Panalo dahil ang RMM Meat Shop ay may 20 stores sa bansa mula sa NCR at dito sa atin sa Mabalacat, San Fernando at Guagua, Pampanga. Kaya naman masasabi natin, sarap RMM Meat Products. Sarap-sarap. Ayan, ang sarap-sarap. Ayan, Ash, okay na ba yung steak natin? Mag-almusal na tayo dyan. Sabay-sabay na tayo mag-almusal. At yan po, yapin po rin ding sablang balita pong impormasyon. Kalat na po ng CLTV 36 News Team and Current Affairs para po kaya kayong yaning Aldo August 7, 2024. At pero syempre, balita po kaya tipong patagal,
Sa nak Paulo G, apa ka na balen at alamingat ka palagi. Ma'am Porita, yako po, ingat sa kini. Yako po, ayan po, good morning po kaya ka, mag-almusal na kayo po. Nung bisa kayo po, masali kayo po kaya RMM Products. Ayan po, kabalen, pasibayo ako po yung JM Desos, lagi na pong Paulo G. Santos. At have a good day po at mimingat kayo pong Yening Aldo. God bless us all. Dakal pong salamat.